Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Kudayon nga rot ti surat ti pakasalitaan ni pagamit nga Manuel nga napoluan iti tubero kano. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta ukugagak dagiti remientas ni tatang ko akas may sa nga tubero. Idi mas daw ni nanang imasdek. Oy, Manuel, apay ako. Ano dagi na? Inagtrabaho nang. Ala! Niapay kas laki la naltutan nga nakang anak agtrabaho. Kaya na tinabayagan ngayon oray ko anak ko nga aramidem ti mapan matagtrabaho tadi kat saklutam latan tiramay mo anak ay lumaklakay ka dati yung nagtipantalon mo nakadakdakil ti bagim barok ngan bim ka mataglangat sa kamadlaglangat no na imas ti sadam nanang man nakarakay mat itang nga rin sa gubanit ni tatang kat saan nga mapanagtrabaho siyak ti mapanagtrabaho iso nga alam ni kita ramiantas ni tatang mo kawan. At alak doy. Datoy liabe. Dito yo. Pagkatam lata amin di kita na. Doon na inang. Anang amin ti mapamutarimahanin. Kanamom ka di matlag tagtarimaan. Awan samat ti among barok. Nanang mat. No tubero ti ama, tubero mat ti anak. Kinunak manong nemi ket talulaeng rimienta tinalat. Empanggo iti basket manong nemi. Alpasan na nagsagsagawiso ko na rumwar yung pinagunyanak ni nanang. Ay, mabiglang marok! Nangabay. Kurang ka. Mabangka agtarimaan. Yung mapikas tilangam. Abay tilangam. Kita kasputing kamay. Nakapantalong ka nga nakarabersyos sa kastoon iti panagdigos mo ito nga nakasabaybay ka sa sangwanan ti sarmeng kasi lakal na pa nagpasir ti babae. Hinanang mo sa kunin ni tatang mo kasano ko mga nga alam di kita remientas na kat mapangagtarimaan kat di mo matpulos mo may panggaptian niya man panagtarimaan. Hinanang mo tayo ulitin damanin kat ulitak manin no tubero ti ama tubero mo ti anak. Sigurado ka din ngayon kagtarimaan. Unang, awang pagdanagan nyo, into numalem, mangtedak to, iti kwarta ka na kayo. Manon to itad ba? Mano ka ti sweldo ni tanang ti maisangal daw? Depende aja tarimaanan na no, mano kontrata na. Numalpas ng malmalem, di dakil ba na, baka da sangaribo. Di kang ito sangaribo, into numalem. Anya? Ish, rinakman pagsit daw na kasta Manuel, ni nanang met. Dadang aming kitawang bilibyo kanya ka anak yo. Kakasuno nga mga nagtrabaho, dilawandak, no jak ang trabaho, dilawandak, nagtrabaho, dilawandak lata. Kasi, di tayo ka manlangan. Nagsagsagawisiwak manong naming ng sakay ti bisikleta. Adaman ti cellphone ko manong nemi iti bulsa, ti likod nga bulsa ti pandalong ko. Nairot mo ang marigre. Mangmangig ko manong nemi nga griring, isong sardeng ko pala yung tinagbisikleta, yung paigid ko, inanak ti cellphone ko sa ako si... Ha? Nakadati bagana. Abang ang timawag pa ilang. Iso dito yung manong nemi tinak tubuen. Tuburuen. Ni Christy manong nemi. Hello, Christy. Oh, ayan mo. Undawayak pa lang.
Kahit abay, alis to ma. Abay, gumanat ka nga matarimaan ko na ta perdi. Yan ta, pag-ayusan ti danom. Basta, alis to ma. Sige ka, umaya ko. No problem. Inabot no naman ng name na bayagan nga girlfriend ko ni Christy. Ngam saan kami pa nga nagkita. Iti personal. Idira mo manon name textmate ko. Iti kuhan, iti messengeren manon name iti pagkayaman mi. Aging ka nag-video call kami. Hama? Nagpintas ni Christy manong. Why, no kasta ag-video call kami, nag-sleeveless, ipagpakita naman ng name tinuwaman sanas na. Sa kumapkap ti short na, manon name, nagtampog, nagpintas ti legs na. Inabod no naman ng name, kat addaanan ti asawa ni Christy. Ngayon ti problema na, kat dayjay, pagrawaran ti isbu naman, nabayag kanon nga awan ti tubong na isirek. Gapo ba busy manong name ni Andy nga asawa na. Mabanban kanon ni Andy manong name iti trabaho na, jak man namuno na trabaho na. Tano sumangpet iti malem, uno sardam, mangan kalpasan na, maturog kanumitlatan, kadinon masangon ni Christy, nga mapan saan namatan nga masangot nga ni Christy katubwen na. Hindi pa nagbid-video call mi manon nemi, nag-crush kanyak, kapot pakitak ti kinamacho, kinagwapo, manon nemi, imuhusto ti ko na ni nanang. Awan ti amok nga trabaho. High school graduate ak lang manong. Tiyakmet kaya ti sumut ti construction. Tiyakmet kaya ti mapan na anyaman di nga trabaho. Tilatag pagpagwapo cellphone latat ki ikama. Iso nga nas daw itay ni nanang no apeng nga pangkup na kibiyangan tirimianta sinitatang nga inak agtubero ko na. Ngam dito ti pamuspusan manon nemi tapno nawaya kami kini Christy. At dapay laeng nilakay na nga Andy manon nemi dagtugtugak. Sindeta! Lalaki. Ay, sir, tubero. Ay, sabi ka, tubero nga tinawagan, sweetheart. Huwag ka da perdida ta paggayusan ti danong kakasik lang amang susulat mo ka. Alala, sige. Ngarad lokatan. Madam na ba may no anong name na ilokatan tiri daw. Nagsabatan di ba nakita may kini Christy. Makita-kitan nga personal manong. Napimpintas mo ni. Agay ayaw mo ti banglo na manong name. Oh, sumrikaro din. Nakapimpinas ka, Christy. Shhh, tak-tak-takari. Kinakabangbanglo ka. Kitin sa ganaat Oresi ka, nagbanglo ka, nagwapo ka. Nasumrekan. Ay, honey, so dato yun tayo tinawagan ka tubero. So mong pati gwapo ang tubero. Eh, nambag nga, bigat mo, sir. Tubero ka nga talaga? Uwan, sir. Bigas la, samad nga umay, tarimaan ti langam. Sakte tubero nga naanad, sir. Hanak marugitan. No kumamason, agpalitada ak nga saan nga dungket. Awan ti kumpet nga semento iti bagik, iti imak. Opo. Sperta, wangarad dong asta. Wan, sir. Kaya isungarad nga ni Ma'am Christine, baga na, ado ka no ti perdi dito balayo. No kaskasano agad, taramdag amin, sir. Alam mangarad. Tapos awan ti problema dito asawak, tapos awan ti pagdaday mudom na nako nga, doon ngamin di perdi. Daan ngamin nga balay dito, ginatang mi, sa amin pa nga pinarenovate. Alang nga, kitam tumangarod na amin nga perdi ta, tarimnan amin itadminto kang ka numero charge mo. Wan, sir, no problem, sir. Pwede makapanganan manong name ni Andy, na paano nagtoothbrush, kalpasan na nagpakada ni ti asawa na. Tintulod met manong name ni Christy, ti asawa naging ganitiri daw. Opo nagkinis na. No. Ingat, honey. Sige, ibagam ka na tatubero ang katarmnan na amin nga sa kanatarmnan na.
Wala ni, no problem. Hindi mairikapan manong name ni Christy tiri daw sa nainlak. Abag isumat ngayon inibatak tilyabing ikamak manong name timarayan nga mas dagkan niya ko na sinabot ko kat na ginarakop ka Ore ko laing binagkat ngayong puligos mano. We are free. Huy, marami tabi na kay kayata, Manuel. Kat naglanang ang digin ibibig mo yan. Daim imas digin ibibig ni Christy Manong naglapsat a babae yung saan nga gargarawan ni Andy. Nagsayangan. Ore ko lo tilmunan di kiti katas da kiti bibig na manon ni. Di kat naka-sleeveless isuna naglakak ka inikat. Tibado na kat na impababak da kiti bibig ko kat da kiti mansanas nanti kirab-kirab. Oh, Mr. Tubero. Dagito yun at kaili-ili ko. Yung sanga dito Inutingarat sa jay. Iti nga to, ti second floor. Iti silid. Iti silid yun, asawa mo Sa jay, tinadalos na dalimanik na silid. Di ka na dumasilid kat saan nga maluklukatan. Natapok, umaikan. Sa kuruhin ka nga. Uy, baka may batan na umulitan nga doon. Umaikan, sumarunukan. Iti uneg ti silid na nga silid da nga agpay sumano. Nagpadpada kami nga lamo-lamo manon nemi. Indurun ko ni sunag at napadatan iti kama. Opo na iti pintas ti pamaginan manon nemi. Labak-labakin ka ita na ko nakatinakim ko. Manong nemi may sak abarongim adun ti experience ko. Adumatan nga babae ti pinakpak ko manong nemi. Ngayon ka po ti kaawan ti trabaho, awan ti mayat, makiasawa ka niya. Pero kung makiasawa, mangkabitak latan ko nakmet, kasla ka na ito Masapul na tubero at tuyan na titubok, tubuin kan. Mo naman nung nemi nga dinigos ko, karagit kakabara nga kikoy dumapaset ti bagi. Tap numangik ko lang, dagiti makapaaram nga asug ka na rin ang ni Christy manong na Manuel! Nukas tangamin nga kinitek nga kagatan manong nemi na natangkin nga pasit mansanas nangkit ore lagit ti kunana yan adakmet nga kagat-kagaten manong kawayaten na nagpababaan ti maysa nga imak ket nagbaling nga tubo manong nemi ti duwaken talo nga ramay ko nga nagsukisuk idi baba kasto rin ti basa naman inserek ko ti maysa nga tubo may kadwa intalok sa kuindugsol Manuel, dakil unay tatubo mo. Kinisayak may sa. Sa ko pinagkuti-kuti nga kaslaglag sa usaw-usaw no nga. Nagtemtempla manong nemi iti uneg ti kuweba. Babayan iti ramay. Imbag lagi din tenrantak nga kinukuhan manong nemi tatong saan nga masaktan. At darigid ibibig ko, karigid doa mansanas na damad dagiti ramay ko manong nemi ti babang agsuksukimat. Awan, kadagagadan manong nemi kat din amuti kwen na, ang galing mo, Mr. Tubero. Naginggang kakasapulan na kanon ti pudpud no nga tubo. Nga pinaigam ko kit apo. Hori lakitot, nakabagpudot ko na. Nakabara-bara tatubom. Kasapulan ti bara, di ba? Nakimaskit din ti bara na numay isarek. Isarek mo, Manuel. Umahin ti tubo.
para nararim tuok manong. Baka kitahan laon ni Manuel nga nabayagan nga awan ti simrek nga tubo. Awan nabayagan nga awan ti nagbaling nga tubero. Impagkalangit din tayo may kangas tubero. Oh, tubo-tubo mo. Manong Nemi, talagang nga tinubo ko ni Suna. Inrusod ko manong Nemi kat up and down. Kasta unayin manong Nemi ti panagbuwabok. Paspasan ko na naging pinaspasak. Mapanagon ko na sige. Palubusan lang ko na ko. Kinayat ka tanak ti gusto unay manong Nemi kalpasan na. E di lumakay. Ti panangkayat kat na kanyak. Di taman yung garinugyak ti nagbiyay. Oh, Mr. Tubero. Oh, Mr. Tubero. Oh. Kat siyempre manong Nemi orela na mitlo keng kuana pakamintlo na ni di isabat nan diba rik na di pumpusuak maten manong Nemi titubog. Oen manong Nemi di na indayas kun kang kuana tinabayag na penpen na nga pumpumsuak adiro ni ayat. Adadan ti kayat ket na manong Nemi karkastaon iti yaman na. Oh, yaman ak, Mr. Tubero. Ay, ginanata ka natin. Sa anak tumanin tubuin. Yung magure ka, nalpasan siya muna kontrata. Ano nga ito sumaro, no? Tay bayad na. Ha? Tay bayad na. Oh, namabit lang. Pero, alis to lang, deta. Kaya so na nga nagsweldo, iti kalma nila kay ko. Liloktan na ti drawer manong Nemi itaso de cabinet itaso de ti katre. At enroar na manong Nemi sa bilbilangin na. 1, 2, 3. Oh, sige. Talo. Blue bills. 3,000. Galing mo eh. Isang kang 3,000. Kada ito malpas manin no madamdama. Another 3 blue bills. Muto na ako. Karo ka. Kasta gumakang ka na yun. Ngay maguri ka. Kana. Saan ba kang kanayon nga damaperdi ah? Nga bali. Agmamalim kami. Agmamalim ka. Hango may mga daw nila kayo mo? Saan? Alam manin. Kaya't kumanin. Walang yung pangaldawan. Pagpakisunto. Ha? Pagpakisunto. Inton malpasta sa baling arikos. Ingkang ito'y lutuan. Para manang katiniimas ng luto. Kas kinaimas ko. Kinalaing mo. Oh, Mr. Tubero. Mr. Tubero. Mr. Tubero, kahit kumanin sa sak na tirumabaw. Isungag peso tirin mabaw manong Nemi. Gusto ak launa iti pananggudkut panang pagwagwayong na yugyugin na manong Nemi ti mansanas na sana idennes nga imasahimat iti barukong ko. Barukong ken barukong. Kabayatan ng aglanlanang nagribibig mi manong Nemi. Kastaona iti pananggiling-giling na ti barukong nakit maigiling-giling ti dua mansanas na iti barukong ko. Oh, Manuel. Inagkan na may tibarokong ko manong Nemi sana impabawa katay tubo. Imbes ko mga yusok na injay tutubuan ng jamat ngiwat na itingato tinang yusukan. Oh, Mr. Tubero. Nagbara nga nagbanglo. Nag-imas na ito tubo. Manong Nemi, orek lang nagpaksuyan trade nga bigat. Nangal daw kami manong. Kalpasan na, gabata naimas, ito'y maturog, gabata
na lamis ti aircon. Naturog kami manong nemi ngem. Pasapol nga nakasuot di kita ruwated mi. Tanalamin nga ro. Madi matong nakauyos kami. Demi ninamnama manong nemi nga dimteng ti asawa niya Christy. Napabaringkwas kamlaengan manong nemi idi matugtog tiri daw. Tug. Christy! Sinajay. Ni Andy di asawa. Christy! Ala, Andy na itohin. Kasano na itohin? Anya taramitan ta. Dagos nga nagwarat ti panunot ko manong nemi. Inalak nga ramiyanta. Inintip ko manong nemi ti aircon sa kulinokatan. Sa ako sinanyasan ni Suna. Christy! Sweetheart. Wait lang. Nakaturo ka. Babayatan nga uray nga matarimaan dato yung aircon. Wait lang. Inulit naman nung naming imbaga, idiadaan iti asdik 3 daw. Nakaturo ka, bayat nga uray na nakatarimaan ti aircon. Ha? At pala ito tubero? Kawan. Naranakit din nga nagdahal ti airconin. Nalamis mo na. Nalamis itay tapaggamom ta nagkadagidap. So nga pinukawak. Kat ano to ubra na tayo? Di talikod tayo na tayo. Dati kita perdi nga tubod dyan. Pinukawak umamay kita tarim na nato yung aircon ko na. Kaya pa ka rin nakalak. Antiyak mo na mo. Itay madamanan ng kakutkutsin. Naturo ka man ng nirida. Pagkasuhan ko na dagos nga na ikaso diba nagdugtog mo. Ay, Mr. Tubero. Ay, sir. Pati aircon kaya? Kayak basit, sir. Abi nga gulpe nga nagsardeng gano. Nagpatay nga dito ti kuryente, sir. So nga nagsardeng. Ito naganda, di mataganda rin. Siguro, talagang asto di kasto ng equipment, sir. Basol ti inek. Ano mo basol ti inek? Abay, patayin na ti silaw, sanang tumalay gulpe nga yada. Basta? Kamu mo di kasto ng klaseng appliances, sir. No agidep sa bigla lang agsubli. Iso sa ako, madadail. Kasaya. Sir, di man din, may malang sir, pamuspusa. Aliso lang dito eh. Sige nga, igalika ko mo. Umangat pa lang nga dito warani, napudod dito o umangat. Timaliaw manong nimi ni Christy, kimitak met, nagtinong ed kami. Nakalusot kami man. Sangat nga makadlaw na dyan nga Andy. Nalay nga talaga. Tay tinaktakaw ti panagayat na. Nalay nga gipumuspusan. Katsakbahay manong nami nagsubli trabaho ni Andy. Lalay ngam. Ay, one sir. Okay. Bonus. Para kang ka. 2,000. Ala, sanin sir. Manawate mo. Ala lang. Sige sir. Ilipas mo kami na problema. Hindi ka na malam. One sir. No problem. Hindi makapanaw manin mano. Inarakop nakmat manin ni Christy. Kurka, baka biglang agsubling. Nalaing tanya. Nalaing ka ha. Malaksit ital 2,000 inted ko. Dapat 2,000 nga bonus mo. Talaga. Sa bagay, rumbeng unang nga tandanan nak ni Andy nga asawa. Apay met? Siyempre. Di saan na nga maaramid kang kakit maaramid ko. Di halos tandanan nak kabuta siyak di mga parparagsak ka.
Wan, manong name alpas de din nagmalam. Kat siyempre, napasangpit ni palang ni Andy sakbay nga pimanawan. Nagbalin manong name nga 7,000. Di ka makawarta. 3,000 sa 2,000 sa anak pala pinabalunan ni Christy ti another 2,000. Hapo, manong name. Pinapanag din magas ko na, mitisida mi. Tinawagak ni Nanang. Nang, gawid akon. Hanggang luto-luto na mangyaw itak na luto si Daen na nat kayat yo. Kayat yo tayo latson manok. Among ba't nga check ko tila manok anak ko. Liempulatan. Ngayon mga lakamadlat na manok. Kapot iso gusto ni tatang mo. Ngayon numabalin anak ko kit ado at ako maadadiguna. Ang baan nyo taga inakadumagas ka na tayo pagalalaki ti bulalo. Kaya nga na sa pula maya. Unang, saan lang sang sangaribot itid kunto kada kayo no madamdama. Ay niya, nalpas ko ti nagmalmalan mo kontratak. 7,000 ti pa ng kontratak ko na yo. Ay, nagleegin ti anak ko. Tubero ti ama, tubero mat ti anak nanang. Kat gusto ko nang nagpaiso tiragsak ni Nanang di makita natin sagpet kung anong name sa ko inyawatan ti 2,000. Ay naanak ko Manuel, uri may salang ti anak no kastoy iti laing na. Ay, itong bigat, papanong nga manen? Joke na nakpay lang na nga, napadno ka una anak una tinakapadno ka maya. Narigat, tagbaling nga tubero Nanang. Mumit talaga aya. Hindi Nanang met. Ay pa nagkungkunayo ka niya. Nalipatan nyo ka din dyan bagak. No tubero ti ama, tubero met ti anak. Anong name gamot samot nga rot nga mabaling nga kanayon. At tinawag ka malatamat na nagmalmalim iti kamalman kabigatan naman. Iti sumarunong nga aldaw manong name video call ko na sa hagseks kam kanotro. Si kamet takpay lang umay dita una nga manat ipambar mo kat siyempre awang matin tinadadail mangdadailak manen kat no mangdadailak among mataramnen. Anang orlotan yung makura ka at mo kon intun bigat sa paim tumay kay kasto ti itugod mo, dumngig ka. Nagpakada ka ba't manan akin ni Nanang. Ikaw manan nagubra anak. Wanang, damanan pang kontrata kanya. Apay ka rin awan ti itugod mo nga rabiyanta. Saan ang atubero? Ano nga ron? Delivery boy. Ano ka delivery boy? Kat ay agi ko agi surusuri ti parcel. Parcel. Kasi lita karubang kanayon nga Victorio, parcel mo. Kung kunada. Uy, susama. Teten duwang binungon ko. So dapat i-deliver mo. Unang, damat address na, no? Nagan address. So, tayo bumbungon ng dirabe, Unang. Nagalap ko mga ordeta. Nado na nga sa oyo. Sa din kayo. So, nga itangal daw, agbalinak nga, parcel boy. So, inakon. Manong name nagtugtog ako na siyempre. Sendera! Opo ni Andy. Sir, parcel, palagi ni Ma'am Christy. Abay, ano in-order mo? In-order ko. Kasabulak di kusina, kasabulak di banyo. Galang nga roten. So, datay delivery boy. Mabait lang, Mr. Parcel Boy. Inilukat na tiri daw manong nemi, nakadumugak ka nakakalugong nakakipis, hanang magit-kita tirupak. Si kakadimit lang, ingatok ti kalugong ko,
Isus, among nga ngayon nga ito, ibabam na ta. Baka malasin na kanila kayo. Nakababa man ng nemi, di kipis ko, kabayatan nga. Agkwenta. Mano ka di, sir? Kwa, ma'am. Baga, 5,000. Anayamon nga 6,000. Itid kong tumandam-daman, kurang na. Mano, dapat bayad mo? Kristihani? Awang nga rodani, kurang di kwarta. Mano kurang na? 3,000. Ano kami tayo pa nagtakalan? 7,000 nga rod amin. Isus nga po ya. Nangina, kasapulan ta banyo, kasapulan ta kusina. Yung baglagi din ta, tut komisyon ko di kalman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, 7,000 namin data, Mr. Parcel Boy. Inawat ko ti kwarta anong naming yung saan ko kinitkita ni Andy. Nakadumo ka klata. Nga may diin libas ko akitain manong naming kitkitain na. Nagdumo ka kadagos. At sige. No, alay mo, nakakabayad kan. Kane, gumawa na, nalpas akon. Oo, nalpas kayong kan. Nakon. Okay, ingat honey. Ingat agananos ka. Aya. Oo, agananos ka mat nga gulore kanyak. Ha? Sige, nakon. Yung sa anak pa lang nga nagkutiman ng nemi. Nakatakbirak pa ilain. Idito, may iling nga din tilugan na ng nemi. Simrek ako. Inarakop ko ba rin ni Christy? Naglaing ka nga talaga, Mr. Parcel Boy. Tubero kan Parcel Boy. Yung sana ka nga talalasin ti asawa. Amam ka din nga kitaan na kaitay, kabayat ka nakadumog ka. Kaso ano ko ma? Apay, baka kang ingas dahi, tubero. Tubero kan data Parcel. Kakagis. Umay kakadin, tapos makaaduta. Uri kat nakabayad man tinilakay mo kanyak. At dapat 7,000 ko nga bayad ti parcel mo. Kastawa naman idiin manon nemi di pa nagpapas mi kini Kristi kada itingal daw. Ada talong aldaw ti baet manong. Nakaornong gamimit manin permi ko na. No kasano ti posisyon mi di damo anong nemi kastamat manin ti posisyon mi nangro na nga talaga nakapapaw ti panangyantak kadigiti bibig ko iti duhaman sanas na sa kagatin tinatangkin nga basit na kin. Oh, Manuel. Naglaing ka nga talaga, Mr. Tubero. Ken Mr. Delivery Boy. Paunit parang kinit mo na yan kareta parcel ko. Duha nga parcel. Sa bali pa yung parcel, di ba ba? Manuel. Buwan manong nemi kastaon ti pa nagkarasakas. No kasta nga romansa layluwek ti parcel. Kas kadagiti na bungon nga parcel nga karasakas da manon nemi. Kasta pa nagkarasakas kadagiti asog ka na regeng ni Kristi. Nangro na kadagiti masalan nga pasat ti bagina no kasta nga karamkamek kagatek kidnitek karamkamek. Ang runa lang rutin ni di ba kadano ng ti ulok manong nemi di mano na ko ni tinakabasbasa nga parcel. Nabasan deta nga parcel, Manuel, pamagaem, arub-ubem. Orer na idik manong nemi no kasta nga permi nga sipsipak. Sa kunut-nutan manong nemi ngit uli nala isurot nga ipato, ingato, ipasurot nga ingato ti patong no. Manuel, Christy. Ang baale nga mapaksuyan ak manin. Basta damanin 7,000 ko.
Makadanto pa'y nayon na madamdama, nagkidawak, baka mang tidlat ta. Tapagustuak nga rod manong nemi. Hurek la maitayok-tayok ko na na. Magusto na launay manong nemi nga ipangato, ipangababat, patong na, kasta nga, permi nga kinikinetek manong nemi, tibkuweba na. Sa ako isarrak, tidilak, sa ako pagkutsi-kutsi, na pa, kuna naman. Nakaduwari kos kami manong nemi, di nga bigat. E di inyusok ko, inasuot ko manong nemi di brief ko. Kaya t-shirt ko. Apa, heda pa panaham, gawit kan? Baka dabig laman nga taramnag. Saan nga nagsubli dahi dyan? Tapos hindi ko mga saan. Sika, suot mo matanda-patim kita shirt mo. Anin, supay nga ikatam. Uy, nag-imiimas to ka ng Pilipinas, no? Isyak to timang ikat nga ininutin. Diso, di ko nam diso, oh. Suot ko. At t-shirt mo, sublim. Bading, masuyak, no? Makita nga darat sa ratap. Mansanas mo. Ay, ganyan na talabigit. Kalpasan na. Isuntumanin. Nung kahit kang arak-arakupen, Manuel. Uri nakasuot, terwaten ta kahit kang arak-arakupen. Hindi ba nangarakop na kanya kan pa naglanang dagi di bibig mi manunemi di pilos ni namnamang anak kong tarantirida o bago. Animal kayo! Ha? Tubero? Parcel boy? Kabit kagkutsampot sa mapamutub-tubruan te asawa, mapamuparselan te asawa, kanimal ka! Manong namin Jack Pulos na pakadaan nga di marup ko nam. Jack Pulos na salidaan, ti panang dadog natin sub-sub ko. Pakaw! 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 Ore ko na napukaw, ti puot ko manong. Jakon amuno at si marunong na pasamak. E di makapuutak manong nemi. Ha? Dak, grakaeday ti sopa. Iti salas. Salas nga sa dino. Iti balay pailaeng na Kristi. Kadi, madamang kapagsawsawan manong nemi ni Andy ti asawa nga ni Kristi. Umunga mamin nga ruwatem. Kinitamid lang at pumanaw ka. Diyak kasapulan ti kasken ka. Hinted ko ti amin ko. Trabaho ako ubor overtime at. Urag marigatan na agtrabaho klata kahit ko lang nga damaorno nga kwarta. Ngin pag-ipanam ti kwarta. Ititay nga tubero. Ititay nga delivery boy. Manut na itid bukeng kuha na. Manut na itid kuking kuha na. Bayad ti parcel. Samad nga magbayad preso. Pauna yan, tas sikapit timang baybayad keng kuha na. Siyak pa nga asawam, timang baybayad keng kuha na nga iso na nga mangliplipot, iso na nga magka-off, pauna, kapapatayan ka. Manong naming gabotan ng buot ko, ang mga nisublat nakman ko nak. Koreta, nakatakatsinalas agmaten, rumara kong dito'y ko lang. Kami di rumah ko ba, manong nemi nakita nakmay. Hey! Saan ka nga kutkut ita? Ditam lang! Padasim tag kutita kita, paltukan ka! Ngawat ang hamakakmat manong nemi baka adda paltug na ng peso. Sana ka nagkutkut eh. Imasdag, pagamon tinig ka man at abagak sa nagginuyod gin si Rick. Sir. Sorry, sir. Nimat ngamin bakit mo, sir? Iso ti magsusulisog kanyang sir. Tinawagan na sir ka. Sa mukha nung amin nga masangsangong iso na nga. Iso nga siya sir. Nagbalinak nga tubero. Sorry sir. Kahit nung papatayin ka itakait mo. Sir, nung mapapatay na, mabalod ka. Pakawanan na sir. Pakawanan na kami nga doon kiti asawam sir. Oritas anggon doon ngululitan sir. Hamin doon ngululitan. Ulitan nyo! Kanya? Kapag saan ko na pag-anano ti asawang? Sige.
Dako'y nag-asawa. Ang pangbiyag ko kayong guhasar. Sige. Magkuyog ka nga rumar. Rumar kayo. Ano pala turahin nyo? Rumar kayo. Rumar kayo! Umikan. Umikan, Mr. Tubero. Umikan. Abot na makitak manong nami nga marigatan ni Kristi nga mang bitbit nagyan iterwaten na siya kung tinangalagin baklay ko. Sa ako madlainted kang kuha na hindi makasiday kag idean din nga parking nga kini bisikleta. Nagbisikleta ka siya kang road. Aglogang kalatan tricycle. Tas sumurot kayo. Pangipanam kanya. Di mo kahit sumurot sa di balay? Ha? Dadantag asawa. Dadantag dan na. Natapang biyag mo kanya, kapay na taykan, tap niyong biyagan ka. Saan ka din dyan pas ka na tayo, mabiyag? Abay nga sa lutsudom ng tapang biyag ko kayo ka kasi bibiyag kamay. Filosopyo. Sige, dada tricycle-in. Tricycle! Are, sumurot kay kanya ka. Isurot mo ta tricycle. Sinakaya akong ti tricycle manong naming at kastawan ti paspas ko nagkuyat. Nanang, agawid akon. Malaksid ti duwa nga ribong itid ko keng ka. Isang pet ko pa yun ti asawa. Nga inagaw ko ti akin asawa. Kinon ko itinakim ko manong naming ngayon ti makadakis. Iti tumaliyawak, iti likudak. Aw, matin tricycle na sumursurot kanya. Niyabay. Napananan. Inaalag ti cellphone ko manong naming dahil ko tinamber ni Kristi. Yung sabat nga sumungbat. Nagtaros ako nito balay. Nang, ay, handa ka na nako. Mr. Parsibol. Anong Parsibol? Parcel boy. Delivery boy. Anang ita. Nada problema. Dati pa nakabagi kong baro. Di ka matgamatang para pangrabi tayo. Daka di mo pang gumatangin. Nay, kang kayo talo ribo. Bahit sa 2 talo. Opo. Opo, kasto kumakang kanay na ako. Kastoy ate, anak ka. Pakiranudan ka na muna. Tumulong ka na giti, naganak yung kuha na. Yung bagda, naglaingin ni tatang mo. Mubanto nagtrabaho ito na bigat. Palubos na po. Tado ka nun, di kamakam na nga terminen. Di kita iyakwa. Dahil so nga ruti plumber ka construction na uncle mong Benedict. Alin ka gumata nga rutin. Kinayalantak mo ito ko. Kahit ko inumin na yan. Pundador. Datay light. Pundador one pa light. Pundador kahit pundador na. Nayunak data. Ato yun. Manong nemi ni Wastre ka kundi ti uneg. Nadanong ko ni tatang iti kusina. Nalaing kayo tang? Oen, sa kamutin sumubulat nga mapanagtubero. Nalpasan ti panagtubero. Nalpasan tang nga pata. Naakto na kami ti asawa na. Inikakit mo sawan. Awan tang. Gusto lagi di taatap ko ala. Hagasam ta. Pakibiyangam ti remyantak. Edin to ta ni manglukat iti ruskas. Di mo pa mo. Di mo pa mo sa rin ti liabe uno plies. Nabangga ng pangmarang ang tubero. Wentang. Nakit paglayang ang barok. Tuberuem. Si kakit timang tuberon. Sama ko marumbeng ang tuberuem. Anang arutang. Di namat masango. Di siya akon. Isasapo. Kaya nung madagtaan na ka. Nadagtaan na kam lang arudan. Kas makita yo. Hang ko ipakita kininanang itay. Naka. Inananot sa subsub mon.
Orla talong ang ipanggot na pusi. Ang nakita ni nanang mo. Ano tato, no makisarita kin ko anak kita left side. Sana kasi mango eh. Tanong si mango nakita na ko man nato subsub ko. Kaya po, ibaga ta sa manapasubsubang ka lang. Ngayon ka sa doon nung pinapatay na ka. Dito man tipagyan mo yung mga nagtang eh. Yung pasurot na pa di asawa na Anya! Yan na pala nagarutan. Dito nga problema kita ta. Itai pa lang, sumursurot pa lang, nagluganan ng tricycle. Ito ko katumutan. Mabilang ta. Tawagan magindi. Tawagan kita kung saan sumusungbat. Barang sumungbatitan. Tinawagak nagring sinungbatan na. Kristi, ayan yun. Ayan mo. Abid din nga Kristi kasi murot. Ano itong ba kumalita? Kita, impada. Inted na kan kinian. Inted na, iniandi inted na kan kanya. Mabiyag. Apay natay kan ta mabiyag ka. Sungarot eh. Anong arot? Tada ka di, ipakan mo kanya. Kita, lumangan ka, dato yun. Datalang da mo mga ipakan kanya. Saban ka makapsug. Abag sana na. Desi kukang katap na mapsug ka. Bamon. Dumakdag ka lang ti problema. No sumurtak ka. Anong ano yan? Saan talang ito ulit amin? Masalutsot ko man. Nagkasara kayo kini Andy? Saan ka mga nagkasar? Madlagayam. Mabalinta tagkasar. Diyak kahit makikasar ti kaskan ka. Sa apay? Tilangan mo makitagmang tubo. Hindi mo mo nagsapol ti kwarta. Diyak trabaho wakton. Ipanagnig mo pa lang muna. Diyak matin makasubligin ni Andy talagang saan ako nakayat. Nakayat nakadipang nga tikas kanyak. Nga, tinubon ti sa bali nga lalaki. Manong Demi, nabartagak ka rin nga rabi. Ngayon nasapa ka bimangon. Tagtsak manong Demi tinagsagana, nang isagana ti pamigat mi. Ba nagarakas tawan ni nanang di makaring. Lamang pa lang anak ko. Si kamat din tinagluto. Nang, sumurta kiti tatang ti trabaho na. Abag sumat manong naming rumorin tatang iti silad. Anyat ako na. Pudbud nung trabaho tak. Sumurta ka ta kayo. Nakita na siya na kustan ako. Ano nga orte mo nga trabaho da ito. Di pagbalinak ng assistant ko. Para ihawat. Di bilang ko aramiden na. Di aramiden na. Anak na siya to na anak ko no. Amo muntik trabaho. Agbaling kang assistant ni tatang mo. Kahit kabayatan nga trabaho ni tatang mo. Kahit agbaling kang assistant na. Sip-siputam dyan aramiden na. Tapos nung di ka sakit among matuladan. Praktisan ti mga gamit iplies. Ha? Kakada liabe. Kanda dumapay nga rimienta si tagbaling nga tubero. Wanang. Malagad na siya at launan. Nakariin ka na anak ko. Alam mo, may agitasan kagarod na makanta yun. Taag nga kagarod, trabaho nga gama. Tagbati ak kadas kasok dito yung balay. Simuro tak ngagpaiso manon name today ta nga bigat. Kadin tuling ni tatang ti pangted na manon name. Kas may isang tubero o no plumber. Idi madamang kontratain tatata sinti manon name nga balay. Panakkalan nga balay manong. Kat siyempre, ni tatang tinangilayo at kadagiti tubo, kadagitay maiyapan iti siled, kwarto, iti salas, kastaman ti hardin, iti likod, nagbali na kasistant na manon nemi, insuro na no kasunot aramiden, panang kabil iti ano na dyan, iti puraw. Nung pagit among naganan manong. Soro nakpay manong nemi no kasunot panang kabil, panang iyusok, kadagiti tubo,
tapos nagsilpuda. Kapag tandaan na nagan nagdayan manong tinantandaan na. Elbo kung kuna na kadaan na. Nakalawas pa nung nangamin nga nagtrabaho wak nga doon na kita susuro. At doon na susuro mo barok. Di makalawas lang susurot mo kanya kaya nagisurukan ka. Wentang, di ko mapailayan nga doon amo mo na ano talaga nga kinayat mo hindi talaga susuro. Sige tang, tuloy ko. Tanukas pagarikan ta makasusura ako lang talaga kat amo kung rumbeng nga aramidag. Kat na kayo siya kung di magsukat kada kayo. Saan nga bang sukat duwatan o kwan. Babalin nga sikat yung makamu iti may sa proyekto ni engineer. Sakto medyo may sa kasyan. Nagsinat numanong to sweldo. Isang tumatin sweldo. Mabalin mo ito nag-asawa barok. No nananay ka nga tubero. Nga saan lang nga tubero ka no. Dua bulan ko manong naming agtrabaho di malagip ko ang tawagan ni Christy. Sinong batan na. Kumusta kan? Kastoy. Nutemo. Dito balay. Talaga ka din nga saan nakaging kasal ni Andy? Maan? Aping amin. Ito nagkaligagom. Paglibin kampay lang. Tapos ginada kami noon niya talaga tirik nami. Diyan. Tinak maparagsak. So, sinapul ka. Kumusta ka matin? Nagtrabaho ako. Naling ako. Kabailan kan nga. Biyagan ko na kumangim si biyag kamit. Kabailan ka nga. Suportaran. Mabaling ka din umayag dita? Kapay, pamarang ka nga tubero? May isa nga baro, nga may magpasyar ka. Di umay ka. Orayan hak. Uy, nurayan ka. Manong name sa nga tubot igam ko na dukit chocolate. Chocolate for you. Wow. Bagmantadeng gatang mo. Sabong pa yo. Talong nga red roses. Wow. Dakkel siguro at sweldo. Hamad nga ba ko nga dakkel? Siyempre, kabailahon ng pamilya. Dumanong ka. Nang. Ni Manuel. Sino ni Manuel? Iso ka dito tirason na no apeng ensina na ka ni Andi. Dakam siguro tangti. Agkatuluyan itong balbiat. Pagpintasan na ta, saan kam nga nagkasar kina Andi. Adakin ni Manuel tiraksak ko. Adamat kanyang tiraksak na. Kita saan yung ka na ng baybayagan? Tapos nagsagat ipayad na kami, apo ko mi. Kininanang mo. Mabaling ka nga ro doon, umiyan datang. Anala? Umiyan ako, garamit kami apo ko yun. Jablo. Habala ka, ikasal mo pa lang muna tara ko. Inuray mi manong naming nga nakaturog na ginaganakan ko ana. Kalpasan na, oh my God, umyan kan Mr. Tobero. Nagpapas kami manen, manong nami, kini Christy karedi nga rabi. Nang kumanin di kiti asok na magusgusto ako na, Manuel, ka, manong nami, kano pasantin ng nga bulan, nga daornong kon, nayunan mi ko natatatang kininanang, natulagan di kalay sa mi manong nami kini Christy. Simbahan ti nagkasaran mi manong. Kaya di diya, iwarawarag awag ti padi. Ada ka di, si Duwa nito, kamang lapet, ti ka pa nagkasar, ti kiti Duwa. Aguni lang, kadi bagay ti rason. Inuwaras ko pa nagkitak, nakiktutak, hindi makitak ni Auntie. Sinakit ko. Ada ni Auntie. Di adalat ta. Ano ko matraso na, nalapdan at kasarta.
Awan din ang lapid ti kalay sa amin manon name it gapo na analpas ti seremonya, nalpas ti reception, inyawid kon siyempre ni Christy dito'y balay. Kadito'y kami manong ni nga daddaman nga nagpapas. Inturtuloy kon ti kinagagat ko kas may sa nga tubero. Saan nga tubero ka no? Nudigat talaga pudpud no nga tubero. Alis to gayam nga masurusuro anong name no kayat mga surusuruin ti anya mga trabaho. Uwen. Dito ka po na, no apay nagtultuloy, tinaragsak, nga relasyon mi ti asawa, kanigididua nga anak mi. Dagididua nga anak mi, kunak manong name gabutad dan dua nga anak mi. Uwen. Ni Junior ti nauna, idinto ta may kadua ni Jennifer. Nagragsakan nga manong name tatang kininanang tada na po ko da. Kat pasarimat umay sumarong ka da kiti katugangak nga mga ayam ka da kiti po ko da. Ni Andy manong name awanin ti damag mi may panggap keng kuwan. Kaya dito ni may sangal daong isangpat ko dito balay tada nalipatak nakiktutak idibakitak nga tada mang kuti-kuti ka da kiti hey, sino ka? Ay, sir, inayaban ni Ma'am Christy nga, mang tarimaan ka rin tituboy yo. Tubero ka? Sabi nga si katayaban na tubero ka mga batbata kinitatang ko? Ay, di tayo ito'y. Lukon na ka lang deta. Di mo malasin ni Sonayan, ni Bunjing. Ha? Bunjing? Ni Bunjing. Bunjing. Ni Bunjing kakapsat ko. Ay, nagloko ka. Abi ka, Jay. Sorok nga rod. Tagigtutan na ka. Ay, Diyos ko. Kunak man lang makarma ako. Kunak man lang damat mang tubtubo ti asawa. Ngayon, manong na imisahanan nga napasamak ti kas, Jay. Kadadaonan ti magyamyamanak ta saan kami nga nakarma. Dahil tatika po rin wapeng ako na saan ka mamati ti karma. Ito nga rin ti pagkasalita ak manong naming nga dagyaman aklo na iti anos mo na ibasa. Ito'y nakinsan kang ka nga surat ko through your messenger. Kahit sabi ko matad damat na ibatik nga adal no painodad tumagit at napasat na nga nakakatawa nga magpabeso. To'y agyaman nga pagayam mo, Manuel. Thank you mat kang ka Manuel, thank you buray nga pagkasalitaam. Thank you ka nagbuya nagdengeg, di